Daming nagpapabomba. May na, ubos na. Ay no, sarunas na. May na, ubos na. Oh. Naubos na. Naubos na. Right safe. Okay. So dito pa lang tayo guys sa Patitinan. First checkpoint pa lang.
Hanap kita ng tubig. Dumanas baba. Mayor Gerald Peña, Jet Li, kakarating pa lang nila. Mamotor ka lang. Saan? Ay, dalhin ko na yung motor ko? Medyo malayo. Ay, malayo ba? O sige, sundan kita. Idol. Okay, andali na. Idol, pwede pa hapon. Ano yun? Ang kakaya? Wait lang. Wait lang yung motor ko. Thank you. Ay, suto. Oo, yun guys, uwi na tayo guys. Dito tayo ngayon sa may Seroma. Pauwi na tayo ngayon. Papunta na tayo ngayon ng Lagunoy campsite. Doon sa may Lagunoy, Biotic, Kalayaan, Biotic, Tierras, Atlas. Saan?